mo na tayo. Wala pa pa nakapagkaon. Sabihin ko na neng. Kaya kami maluluto? Pat? Pat kami maluluto? Oh? Yan. Isip talaga ba mo nag-aapit yung kaya? Soda. Ano, may luto ka pala ng talak sa luto? Yeah. Then, take the report. Ano pa? Alang! Ulang man ang... Ulang? Pero ulang. Patro? Yan ang mga 10, 20, 24, 4. 56 lang.
Jawa. Ayun na, masido.
Ha? Nereden orada?
Ano, ikaw pa pang ano, daw? Buha pa ako. Ba't hindi ako magulong? Ano ko magulong? Hindi ako ngipon. Asa iyo na dala? Kaya nga doon. Nainit mong bagan. Darahan mo ako sa sunod. Matinda ko. Oo. Galing ka mga ano yan, lunes. Mikulit. Likod ko, bebe. Oh, bebe, sige.
Dati ano naman nakapagpapalito nito. Kasi wala naman bulsin dyan. Oh, wala na naman na bulsin libre. Ah, may padala.
Nadidigit. Tagay kasi din na gusto na. Pangako lang siya. Pangako ko. Pangako lang. Parang naman ito. Kung bakit po kang pakos? Ano lang papalay ng video niya. Ano talaga pero sinurot man ang busis mo para maano. So, dito. Taon. Sabi ko rin. Kung tawag na sa first time.
Ayun nga. Iyo bang Angin, wala ko na ito. Ba, iyo bang, Ayan,
Okay, di zero ball. Zero lang mo ako. Ano copy? Pudo man may laundry. Hala ba pa? Iwan. Yan, kopya. Dua. Ako tulaan na lang. Wala ba ko? Maybe. Mura lang presyo kan. 1,000 plus? 1,020? Teka nagkata? Oh, yun, mapito ba ako permi na yung madam kang gasol lugar yung pigbabakang baka sa pag mapadeliver na aluyo ito ba ako ito no sigmenta Mismong gasol? so ano parang ang gasolit na baga ano ba magkano ba yung gasolan natin ay silane Suling. gasolit Kaya kung ba yan? nervous nga ni kanto Kiti sa laki ang bariyato. sigbarita ko yung nagputok na LPG. So, stop all. Ano yun? May kanya ka dito naman. Hindi pala may giso. May giso. Iyo, pag ano talaga, pag di mo pinasiguro, ano ka, kung yan mga stop all, ang kinaklan. Yung mga yung mga brandary, pero Hindi, so, may brand, pero ang iba, so, pixel packs na ba na? yun yan yung ano na yan na style na yan bagang regulator kang
Tuloy na, hindi ako kumbinsido ka. Aluyo na kayo itong nakagamit kami kan dati, Opisina na. padiri. Nagsasangaw talaga. Maski minsan pa naabot ang dila-dila kang so sa gaso, di pa. Dog talaga kang ditreat, ade? Oo. Ditreat. Pag talagang naikutan mo, may basta may gas. Oo. Dahil sa plan. Ano mo daw ta, bangan dakla na kumpanya, mga engineer ka, dahil na isip-isip. May roskas man sinda. May roskas man. Kung birostas, dumaan ako sa birostas ka po niya. Pero gusto niya ako mag-roskas. Doon kaya sa natrapawan mi dati sa Quezon City, taon-taon kami ka nagpupunya, Inspection. muling to drill baga. Ayun. Totoo ba talaga dapat mag-bring? Kaya, may mga nangyari naman talaga naman sa buhay na sulo dahil sa nakadaklan, muling kapabayaan kang tupatabang minsan. No, nangyari naman sa minaling ako dati. So, sa condominium baga may naghihigop kang parot, ay aso. Pag malanaw na pala nito, yun, tulungan pa rin ang layo. Iyo, pag lalo na talaga, gano'n natin po ba siya? Pagkapagperitos baga, Oo. so anong rinsod? Rinsod mga punta, So, naghihigop kang kunya sa lagat ng condominium. Sa likod kang ano, na O ta, sa condominium baga, loob, fire, ano, putal. Fire suppression. diyo. Malanahon na, pagpretos Akalayo ka ng talaga. katabang, kumila ka sa katabang, Oo. yung Diretso, binila ah. sa katabang. Yan, Dapat, dapat. sige. Yung para bantayan na yan ang ikaw. Hindi pa sa ano? Sublo. Ang bukin eh.
Ito yung pala mga mo. Mister pa na napapansin. Baliktad! Yeah!
Marunong ba yung palipad namin? Wala nilipas na oras na di ka iniisip pa. Nakakatunawa pag tumigil na tumigilan. Gumagaan lahat kahit gaano kabigat. Nagkakaintindihan ka, alam mo ba sabi magkakaibigan tayo. Nahihiya o magpapangga ko. Nagala kong pinanakay ang pamatay mong ngiti. Kaya gano anong galing kaduling. Kaya isang tawag mo lang ay nandiyan agad ako. Kapag kailangan mo ko, andyan agad ako. Oo, seryoso, mas mabilis pa sa alas 4. Darating ako, magusto mo kasama. Ang tawag mo lang ay nandiyan agad ako. Kapag kailangan mo ko, andyan agad ako. Ngayon, halimbawa meron ba ng lasang tubig na dati yung kinig ko? Bilang patunan na ko yung bagay, inaari na natin yung small minutes na lakas ng pag-umot. Ganyan natin na meron, paligod, kaya sa lahat ng mapagbalikan. Kaya subukan ng lahat, ganyan ba talaga ang tumakot, ganyan sa pagkakalagay. Kaya kasi siya pag nanagay, siya pag-umay ng ano ba sa lahat, ganyan ba talaga paglapag sa loob ng tao, Siyempre, isang lang, pinipilit ako ng talento sa isang parama. Pinipilit na nakapunta sa panalig mo ay sa lima. May pagkamayata. Lahat na may maling tono, nakakababaan sa trono. Handa naman ako makinggugulo mo nila akong gawin yung bobo bueno. Eto na ang mali na nakisuot na nakalabot ng tabi. O kung wakit ako sumusulat sa protang sinaya na hindi ako matabuhan, alam mo ba yun? Malamang hindi kasi hindi kayo listo. Sa sobrang bulanis na kapatuhan ng lahat, kaya hindi na gusto. Hindi na uso dito, kalwa ang koneksyon. Sa liga, isahan sa lisahan ng ko at addiction. Hindi ako nakipagpunta Silang kasi sa harap at sa madalang natatilan sa mga. Ano yung magkasal sa office. o baka di pa rin napansin ko kasi mas malagay mo lang ng galing ng ano ko ay ngayon nyo wala na kayong mauuliwan sa panahon din sa lisan outside na mo nakabulong sa lahat na iya wala kaya ay kamusta kung pwede na magpalit tapos ginagamit mo sa ano Social monitor,
Chat. Japan. Wala kasi matamis. Partido dito nung, dito sila. Dito ka naman ako. Partida. Ayun. Major way. Hipon? Magnet, magnet. Okay. Ano pa sila sa kasunod? Ang naraya ko. Gusto dito, gusto ko. Kasi mo lang sila. Gusto ko lang, gusto ko lang. Huwag lang kambali. Ayun, hindi naman ako. Ano tignan mo? Ginamit, kung paano mo sila ano. Widely, after mo tignan mo po. Ano mo, i-search mo dyan, Barbie. Something Barbie. Mahal ba rin 45? Ang sarap. Dawa ko aling dito, dito ka na. Saan mo pa ito, may buko ako dito, dito ka na ako dito. Pagparain ko sa nakainyo, dengan sumanang, dahil na akong buko dito. Karaman mo sinama mo, tinula mo, magbakal sa inyo. Mahal o baring? 45. Diyan ka magbakal sa ano tayo, diyan sa barato sa skincare. Sa skincare mo ang bakal. Pwede man pa na sa, diyan sa Air Pharma. Sinot, ang sarap. Mahalo.
Woman kayo sa engineering ka, 58. Mahal. Mas marami din sa akin girl. Yun naman, yun naman. Jago bakto. Ano? Balik mo, balik mo ba? Saan ka sa yelo doon? Kaya ako ako. Balita mo ng balik. Balik pa din. Hindi ako tumawa. Ako, sino? Yan na doon. Tama. Ilan rin? Ilan rin?
Ay, kabul. Kabul na po niya. Ibadan na ano. Wala na po yun. Punta mo mga ilan ano yung pumareto. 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 Lagi na kaya ako. Ito lagi na mahirap ko talaga sila. Makita mo sila. Sawan. Ay! Oh, malalim na yun. Guys, galing. Yo. Sige yan. Pero natin yung ano. Ayaw ikit, you know? Mabuti doon. Wala na ba kang kahit ano, hindi ko na. Tawa nga, straight. Sige na, sige.
YouTube! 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 Ay, hindi ka pala gusto. Hindi tigil. Ano mo yan mo, Dre? Bomba kalor. Bomba kalor. Bomba kalor. Bukan na nagbaba. Ilang pa rin ang malay. Huwag na lang sa buong. Yan. Ganun. Tangina. Hindi ko maayon.
Pag mga yung sobra na naman sa minsan. Sobra na malakas ako. Ito bang ako siya na may ano, pwede pag nakulo no, kahit umot ko sin na gamot, isara ko sa dito ng palipago. YouTube! Yun na! Ay, nadurog sa CCTV. Buhay ka, ihayos ka. Pero wala kayo mabuhay. Yun yun ako. Yuk, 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 yuk. Naling mo na kung mag-aakit. Right? Okay. Yuk, yuk, yuk. Ako naman dati. Sige yung kapag
Mahirap po kwento yan. Bakal kambag. So, pwede din po yun. Satu.
So on. Pabalik na sa lugar siya. Sira.
and growth.
Diyan na hapon na kayo. Ano sabi? Parang pumayag ka. Lunch? Wow, parang like na yun. Ikaw pa dyan? Ha? Ikaw pa dyan? At nag-agaw ka na naman. Ano kung pa kakabalik pa ng mga ayun na naman. Nag-agaw ka na naman. Dahil patuloy. Balik ka pa naman. Pa? Narabi na yung pinili ito. Support pa pinalit. Tulurog kami. Barangay. Takot siya. Takot siya. Umapatch pa? Ang magaling ang pilihan ko ano. Dato mo siya na kaya gadali mo siya na. Then, August na. Ha? Hindi. Nata. Ang hype ka. Ano? Pasan gano'n? Ano? Yeah.
Right. Ito, tingnan mo nga kasi. So, nagpa-print? Minsan kasi demo na tete. Inulo na sana. Yan siya, terus ko. Yeah. Kaya ka na ba? Dahil man eh. Uy, nagpapan ako. Ay, mga tata. Ako kung may mga kontak. Pwede ba sa tayo dyan? Hindi ko mangyari araw mag-araw kan. Hindi pa naman ako sa bulangan na. Araw niya itong bulangan. Ha? Karaman ko. Ano nga itong ko? Ha? Ano itong ko? Di pa doon yung pi. Ano niya maganda yung relo? Pabakad mo ko lang. Isa mo daw inililin. Hindi nga nag-aasi mo. Or cellphone, pipicturean. Nag-aasi ko game. Ano nga yung five. Ano oras ka rin ibang kulay? Ang pinakababakante na price, 8,000 padangadan sa rito, 30. Depende sa ano niya, kulay niya, tapos sa dial niya. Nakakasakay pa kami taon-taon. Malis ito. Ito lang sa amin. Baka hapon. Wala na daan. Ha? Wala na. Matawag ka pa baga? Ako, 5. Wala mong kita din siya. Sirin siya nga aking matay. Ano sabi? Ha? Huli ko tao dapat ano niya kataling siya number, paraling so sakto talagang ano niya, ginagod siya. Picturean mo siya number. Kaya ko paano may nagluluwas na so, ano baga?
mga peke, ay, hindi ko. Pero to, inirinig lang duman sa ano, na ano duman sa i-orderan ba ka mga TV. Ang gusto, toge, yan, kung daw ko man yan, ako sa kuya, pwede. Para yan, ko pwede pa, toge. Tres mail, tres ball, pwede na yun sa'yo mo. Iyo. Ngayon pa na tres ball, gusto mo sa dayo, kaluwag sa'yo mo. Yung pagati, alam ko na lang gano'n. Ngayon naman sa'yo mong bagay, sa akin, wala. Ano ba yung 2,500, tas 2,000. Sige ba ka nga na mo ba? Katatasarray ko na sana. Yan mo sa diet, dapat parehas ang diet niya. Para ganyan yung T5. Dua ba na? Dua. So ba itong magiging watching? Katulad pa rin dito sa kanya. Dahil ko dinara, watching out mo dahil niyo. Katulad pa rin dahil, ako gano'n. Kung talagang gas back na dahil, kung gabilis mo. Eh ate, Lisa, tukag ni Maria, ate Maria, ni Lola, Batuan. Alago na, dahil kumagabit dito, iyon na na yung pangawal sa akin, panahalis na. Tapos na nga, pinamuyawa. Gana, mga agong pa ko sa ito, nagbakal pa na sa akin, so ano, bakal, pagkaroon sa libre. Sa tubig. Presyo ng panahon, ano? Presyo na may kumagawa akong college. Hindi may dati ko yun. Kasaol. Dahil ano ko dahil ng kultura. Kaya na nga po tayo nakakalukar. Araw sa ninyo na maluyaw ng kita. So, bawal daw may napamasahin nindang anong kira na bumulaw ka din. Ito ang kusog ma. Malalay na naman sa tigil istorya. Istorya na naman yung mga pinakaya ni Babalo kami dua. Darong ka ba mo ba ito tayo? Hindi na kami balik kami hinawag. Bakay ba kami ni Babalo ko? Ano Babalo? Soltero na. So, daraga na hindi. Nagsilos ako si Babalo. Pagmuli sa mga balot, kung may naragan kayo isang pwede sa itong balot. Oo, nagkagunan kayo sa akin. Nalirik ko. Lagi-ito. Yung taragas kayo sa postito sa mamula kayo babalot. Yan ako, atay ka nga mo. Sabi mo lang ito, hindi ko man kumain.
kaya mo kaya tayo. Pero yung price mo. Milo, sige na. Iyo. Dahil ako magparapagal kang buhay ko. Kaya tayo makalo. Hindi mo nang God. Ano? Makas ka, pero. Okay, pero na ako lang gusto yung 1.5 ko. Iyo. Tapos pag-abot ko din, saka ko siya, saya ko na sa rin pabakal ko din, ito magpabakal. Pabakal mo sa yagi, 3.5. O iabot mo sa kuya ang ano, iabot mo sa kuya ang say mo sa 500 naman. Iyo, madaligaw ka ka. Iyo mo naman din. Iba lang ang pag ano pa rin din, hindi ano ba nung ano to, ano, alas dos. Yun mo naman din. Yun sabi niya nga eh, gusto niya, pero man ako sa bulang ako, tamad ano, alam ko kung tayo, hindi yung ano lang, kailan ko naman din. Malilito. Para bulang. Gusto mo ako na, dali mo ako. Kaya ko na dito sa iba, kaya ako, kaya ako, sigurado ba, ano mo yun. Kaya marami tayo akong pusok. Ako nga, ano, darating din. Iyo mo lang na. Kaya mo man mahiling din ang price sa Pilipinas, mahiling mo dyan sa ano, sigurong, o sa dollar. Basta suwaro din yung sakto ng gagapan, tapos ang dial niya, tapos sila yung number niya. Ang nagluwas talaga dyan, 12. Tapos may nagluwas naman siya, out mo naman ganyan eh. Tapos, igugar yung bigay ko la, iyo sa subay so, ito nga ni Bishop, sa kulay dito.
Nag-google mo daw, babe. May ka mag-google sa ano, sabi, nag-google ka, nag-google mo, tingnan mo. What na? Pinateo. Search, paano na kung paano may right. Wait, yun na video, ano? Yun, okay. Ano na, babe? Ganda yun. Basta may pinag-present, and then nag-present, ano, so, sa pinakababa niya, yun yung paano magsabi sa pamilya Tapos ito bago, kumakaligo na niya eh. Okay, ko kakaligo na niya. Eh, kung naman yun, kapit ko lang ito. Kung mag-uwi na bago ako,
Abo mo? Ito, nag-wapay sa'yo. Ito nga nito anak ko, hindi ko man nga alam man. Ha? Makawal lang. Hindi ka lalagay ka, ang kontak mo. Pwede mo nung gulog siya na. Ito ga, siya na. Siya, siya, ano, Bakit pa? Bakit ako ako? ano oras ka mo nagsireblaga? Sige, nakawal ng tabak ng sireblaga. Iya, tangagom niya naman. Ako bang niya itong lugar na ito? Ay, siya, yung malit ka. Bakit ko naman sa inyo? Ah, Kaya din sabi. dahil man dito sinigasuran ka lang. Ay, hindi na kasi ako. Ako pala ito kung labot na tao. Sige. Di ba nung po na sinalabot siya? Dito eh.
Bakal eh.
Oo, medyo na gano'n. Oo. Siguro, may kailangan mo lang doon sa badulan mo. Ang badulan mo bigyan ng kamantay. Kasi meron niyo, ano, masakit siya. Diba yun? Kasi yan, ano, gusto ko mo siya. Diba, maliit na tuta, malaki ang tuta sa kapatid. Araw bata.
Masan laki nun, no? Dahil mga
Dalawang bakalaw, may listahan. Ay, ano nga na, binayda ano? Yan, ano to? Yan, makakang yun. Ano pang bago pa kayo? Sino pa? Ano ba sila? Ano mga to pala? Ha? Oo. Meron ko na tigil. Ano pa natin ako sa ng ulit? Tama na yung sila. Yun, Pagkapos na naman kung ano bang nalon. okay. Uli, tapos, ano, Camille.
Pwede po mag-post. Ano po? Hindi ko alam kung ano. Bakit ka na po sa messenger? Ano po? Messenger lang. Pwede yun ate, yung sa kamati lang ng short combat. Sa ilokot na lang. May yelo? Ano pa? Yung may yelo ba ah? Yelo? Wala naman na Wala. Wala na. Sa ano? Sa part.
Nagulang sa certificate. Adult. Photography ko na. Ay, sorry. Certificate. Tapos ako din. Sila kayo sa kanila. Tignan ka dito. Ano siya? Pero,
ano. Yun na, mama.
Magbakal ka, ano, magbakal ka. Hindi mo alam, pili ko makaano. Ano yung anong ini? Itapok na ini. Yung boots mo. Nakakal pa ba ini na ito? Pwede na. Ano yung tamang ini? Ros! Ah! Ay, salamat. Ano? Kailangan ko ng help mo. Ano? Pwede ako muna sa'yo. Ang taday manon. Bukod sa ako sa iyo. Subukan ka din dyan, may mabait na kayo ng Chris May. Wala nga, di akong porta. Dali na, matabulan ko ito. Ang taday man ang porta. Pamangkin niya mga kayo ng maayos. Si ano, kupaugali, hindi niya pamakwa, kapag hindi niya hindi na Sino pupunta. porta? Sino ako naging sa river? Tama, kay tuan kan. Ano kan. Uniform niya sa PA. Mapagbalway. At ang iyo, ayaw na sa river. Oh, kawa ko ka. Ayaw na na do. Talaga naman. Taday na niya. Ulit ka lang. Kung may porta ako, hindi ko pang sinungangan. Taday yung baga. Saan lang muna ano ang tayo? Garo, ito ang takana. Tapos naman, subukan pa. Ano man, parang maan? Sa iyo. Hindi naman. Wala na, doon 5. Sa 500. Salamat. Sige na, open na lang. Hindi ako 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 4. O, pero dahil ko na pagkaroon eh. 1, 2, 4. Kasi may pagkupinupi na nga nito. Yan yan. Ano ko, hindi ko pa ko. Hindi mo ko yung pagpanda ng bulan. Ano dyan? Sige, para may day. Ano sa ko, ano lugo? Hindi para nagalagsaan. Hindi, maligid. Hindi. Pumunta. Nine! Hindi nga na inyo. Ano na inyo?
Nag-burn out? Ano kung Hindi ako.
Panahon mo, para mga Natin. anytime mo kung loob ko na. Pero hindi tayo pamanikuran.
Huwag kami, yung dua, hindi mo na wala. Kaso kung mga ganyan libre, kasi balik ko. Balik mo guys, ang pasok niya. Kasi sound booster daw ano? Para mo ba ito? F19 ba ito? Sound booster pa ang doon pa nito. Sound booster. Minag-chat. Sakto, magtrabaho ka. Ano ito? Ang give mo ano? Yung parang game club na sige. Paano din mo? Gusto mo yung mga tulad mo. Oh, ay, kaya ka magkaya sa ko. Iwan eh, ako lang yung pisa mo. Okay. Yun, ito. Teka. Hindi mo na ako. Kapoy do binalita. Royal Grey Dragon. Harapat. Paano na eh? Ano, dahil na max apat na. Para manarapat na. Kaya mo din mo? Hindi, dahil manarapat. Dahil manarapat. Ano ka really, mga?
Yan na tira. Anong alam ba? Check ka na gawin siya, no? Ako ito ay from 26 to hindi na. Malat ako, magalit sa to. From 26. Ating game na lang ako mo. Alam nga, sa lima ba sa lamak sa ganyan? Yung nakalag na ako. Hindi naman an. Ang malawan ba? 26. 0. Anong na? Ayaw kayo, ano man dyan naman lahat. Agi ko bilang ako. Aro. Surulo sa namo. Surulo. Yun naman. Apat kita. Kapag kita ang muro ng apat. Agi mo ako. Apat. Ayaw. Magay. Gamit ka mo ito.
Paro, pero hindi ah. Saan? Hindi makulog din yung ay, kita. Yung puta, yung line. Makulog din yung skyline. Yung lambaran, message yan. Buwa, message yan. Import din yung your message kung ginagawa ng data. Kalau mo, yung skyline, yung makulog yung skyline. Yun o, yan. Okay. Gamitin mo na, sagay ko, by phone, 15 days. Kailangan mo 15 days na. Pero malo ko, alam mo nakikipo ka na? Talo na ba nga? Nakuwi na mo? Dahil na nagkakuwi na sana ako ng mga mo. Yan o, nino. Six. Ay, gabon. Alay, nandaro dyan. Alright. Sabi ka eh. Hindi ka sundin lang yung tulong. Oo. Ay, apat ba na ito? Ano sinuwag? Oo, Max 8. Max 8 ay. Ay. Ano? Abot na suwag. Tugundo. Pero sabi ko na. Nalagay ko na. Olog na rin din. Hindi ko dapat kung malit pa rin yung kailangan. Lakwin yung salita. Tulog lang muna. Lakwin yung salita. Hindi, alisin na ito. Ilota ka mo. Tingin ka mo sa kuya. Balik pa naman sa sila. Yan na, nabaan ko na sa kasuhan. Black Widow bait. Yan ano. Bawal naman guys sa Black Widow bait. Pag harapan, hindi bawal. Hindi na ganito. Ito lang ito ba? Ito daw. Ay, ano, parayuhan. Okay na lang parayuhan mo ba? Kana? Regular match yan eh. Siguro ni Ursi. Para lang maganaan. Mari kita, yun o, balik tayo kayo. Gabing medyo yun. Hindi, araw tayo. Ay, may nakailig.
Hindi ka na yung magkatungin. Sandali mo. Baba mo. Rich. Ano na, ikatan mo na doon. Eh, baba. Hindi. Nasa mo ba nagagi? Pero di bisa ibintan. Ano nga nito son? Pagpapakulay. Kaya ka magkano doon, magkabang doon. May box. Halika dito. Ano? Ay, puta nga. Ayos pa yung ako. Orig ba niyan yan? Ayos na. Magana ay feeling ha. Sabutado na. Iyo. Warak na kita. Dapat na o. Tapos mo, tulay. Yun na, tal. Bayo mo, bayo. Ay, puta na. Ay, bayo. Matayo ka ngayon. Bayo lang, itas mo lang ang tapa doon. Org yan ka na gabi, hindi mo kupitaan, pagtayo. Pwede kayo, yung kay Eba na lahat. Nice one. Dito ba na ako ngayo? Libre mo. Bukang ngayo, ganang ka mo. Alright. Libre mo. Labinim. Madalinim. Madalinim mo. Bukang nga, dua, bawas, dua. Ay, daro. Ay, siputag, sipur. Wala. Ay. Ay, sa bintana. Tumalaman. Lalagyan, sa bintana. Yan. Punta ka na nag-put-step na yung papalito. Tuwa mo to. Doon ako sa ano. Baba na kaya. Tapos na lang. Pinapayan mo rin. Yan, hindi payo mo. Iya dyan. Eh, po, natalikod ko nga yun. Ano, gawin niya ang tulay mo. Eh, ako sa puso pa yan. Puta, eh, ay, puta, kabarawat na mo. Yan mo naman. Barawat ko lang sa nandito. Oh, ayaw ka dyan ay. Never ka nga yun. May libre, dyan ang iyo na ito yan. Nothing has left. Ikaw, nagpaling. Ay, nagpapit doon. Ay,
Nice one. Wala na galing doon. Uy na. Uy, puta! Duwa-duwa nga, yun. Natalikot ako. Siyempre mo. Tuloy ka na, Roy. All window, tag. Window. Tuloy doon. Last ball window. Medyo mo dyan. Last ball window. No, sa window. Doon muna. Ay, saan na pala? Yung short, bridge. Draw. Give. Puta, 60. Hindi ka talaga na. Hindi pa natas. Kuring ka na ba na? Yan. Yun. Ibig ang ayos. Lapit ang ayos. Ano primo? Buwan naman ka pala ano. Dahil ang namudoon. Yung sa ano, bridge. Ay, window. Ay, bridge. Wala akong patag. Sa gilid ko pala ito. Bakit nilalangan mo ako sa meron pa? No. Where are you? Move back, man. More. Oh, likod! Puta nga! Nasa ano dyan doon? Sa tulong lang yun. Ay, puta din eh! Ayos lang. Sorry. Ayaw pa naman ako. Ay, puta ka ayos lang. Abig ko lang ayos lang. Wala doon, Inking. Wala mo, Inking. Ay, likod! Yung dati bag! Ayun. Nahilo ka ba? Lumaki sa mga. Lumaki yung ba yan? Ay, po na nga yun. Yun ang mga dyan. Stop!
Golden mo. Golden doon. Iba. Golden doon. Kaya mo na. Yan. Abang na rin. Abang. Kaya mo na. Ano mo smoke? Oh. Ano ba? Sniper. Si Dave na yun. Si Dave na kanina ba? Ano nang nga ba yan? Ganun ba? Pistol eh, malakas pistol. Maglaro ka na yun. Eh, Mike ka. Uli ako. Ay, ano? Kumanaan. Ano ayos na yun? Bakit nakabadin na ako nakabawal ka nga? Bagyan mo? Ito. Baby. Ito. Biya na break. Yung tawag ka mo, sabi. Hi ka. Sabi, B-side. Sabi na kung eh. Yan na doon. Pinapilo na nga eh. Ano na? Ayun, nasa ina. Patay na. Doon sa may fridge. Gusto ko rin ang mag-dig. Di ko. Nakaduwa na sa Bakit? Puro nakatago sa box. Nakatago sa box na. Ikaw, taro. Mayroon box. Yo, yan ito. Tumalas. Pinatilan mo. Pagkalag na rin dito sa ilaw. Ando, M. Yo. Ito. Sino ka tayo sa bandikulo? Atin mo. B. Ano yung iyo? Aliyatin ko mag-gamit. Ay, daro. Kanan sa base. Long A. Yan doon. Alip sa bata. Kapit-kapit. Doon sa baba. Go! Ayan doon. Wow! Ayos na. Sa baba ah. Okay, kung iskip ko ayos ko. Ito. Ano pa? Suli bilang tulot doon. Ang batag tulot. Ayun na. Ayun na ako. Ako daw. Talat. Ano magaling ka kayo mga ito? Wait, kung na ako. Pwede na ka mo. Pwede na. Kadakot niya. Mas marami. O yun, ang garay.
Marami na ito mo. Bago pag mo, permanent. Ha? Amazing. Yan yan. Go, go. This is it. Bawas na. Yan ay ito. Ang tama. Mira. Mira, ganun mo na. Mira. Paano sa buwan? Sa hey. Hmm? Oh! Matagal na kita doon. Matagal na kita kita, Ben. Matagal na kita, Ben. Ha? Gabi na, Ben. Hindi mo kaya? Oo. Sige, abang ako ni Ben. Ay, di ko baka. Pero dyan, namikilit. Yun na yun. Ay, so, wala ako tumaw. Sige. Ay, punta mo lang. Basta nga yung... Hindi yung natin mag-sniper. Wala na kaya. Wala, di ko. Wala naman. Yan ang yagin naman. Ay, sorry, wala po. Ay, sulit ko ah. Ay, Pilipining. Ilan po. Ay, papan. Ilan ba? Hindi ako sa ako. Hindi po ba kang airflavor ang kamaayo? Where? Meron dyan kayo. Bakit ka dyan? Bakit ka dyan? Ang nasulit. Dyan na lang. Pagpunti mo kaya. Ano na em? Ikaw dyan na kita em? Meron ka man. Scorpio. Parang likod. Sige tayo na naman. Tag! Pang. Ayos ka pa ba yun? Eh! Tol! Ayun, takang kahit na ito pa. Ito mo! Talas! Level daw! Sige po naman na Tol! Level na? Kaya dyan! O dyan! Ibalik niyo pa! Kaya dyan pang 4. Okay, pang 4. Ay, sige ako mabagin. Sabi tayo, bridge kita mag-game, sabayan dito na. Hindi, sabayan kita, bridge. Tapos na kita, bridge. Sige. Ano, binumba ka na. Dito na. Wala pa nga. Wala akong flashbang ito na. Oh, sa likod, pre. Kahit tama sa pre. Wajan mo, likod mo. Ayos sa iba na hayo. Dua pa na ito, may nagatala kaya kapal yung utag. Yun eh. Magsira rayo. Yan rin siya ko. Batal lang nga eh. O yan ako. Batal yun yun. Bam! Eh, gusto ko. Ay, batal na kita. Ano ba na? Ano ba gusto na rin? Ay, okay mo. Pang.
kita. Hello ka ta sabi. Nagta ko sa ano? Ayun, nag-reload. Salamat sa iyo. Ayaw na sa iyo, nagabang. Ipit. Himayan mo na na din. Dog. Plant din, ay so. Minsan na ta, gilingin minsan. Lagi sa kotan. Ayan na ni. Ikaw ko sa modelo na po. Uy! Nasa likod ko! Sa baba! Ay, di po sa kamay ka. Sabihin ko lang sa buo. Dati nalang mo kaya. Nakalagay ko. Ang bomba. Tayo ang bomba. Hindi ko. Ay, hindi ka naman ako ngayon. Bilang kita dapat. Ito na po. Lang. Basta mo. Kaya wala sa ano ko ng ba? Kaya yung gawin. Last bang nakakuya. Sige, Son. Ano ko na, Son? Kailangan na. Before. Nasa baby. Ubal. Kailan ako? Kaya lang liting. Walaan. Liting ka nga, isa mo. Yo, eh. Kaya ka tayo sa break. Siguro. Ay, mayroon na. Bro, sa taas. Taas yan, oh. Mayroon mo na nagagawa sa marami. Hindi ka mo. Yan, oh. Isa na yun. Yan na, kaya na. Kaya pa yun. Ano kita? Hey, may break. Puta din natin doon. Puta ka. Ay. Okay, nagmaba. Hello. Ikat ang. Ayaw mo. Likod mo. Ay, magandang kapakaan. Ano naman na yan? Bubulan daw na natadaan. Ay, dito mo, ano pa? Jangan ibu ya. Yang nanti mau jadi jadi orang lain kepala. Gano. Eh gitu kesedih. Kayak apa ya? Oksigen doang. Itu apa pengenal? Tahu dia aja naka-sniper. Ganyan. Ay, puta manayo. Ito sa mga ayo. Wala na dito.
Piso, buwan. Mo, mismo. Kami, daw ka pa ba? Yeah. Anak, pahin na kita. Pahin na ako. Hindi na sa labas ang buhay ko nga. Gawin mo. Nasa baba. Sa baba. Diray na. Ito duguling. Ano ito? Kasama ba din? Ito mga diray ko. Inisip ba din piso? Ang vlog, kita ka na yung age. Dapat tinagpir na inyo doon ka. Sige po, ang kunin. Lagyan ko to. Bilhin mo. Ay, gusto ko rin yung Balik. Yan, bawas na. Sa mid. food issue. Kung ito iso, yung naging sa age. Pakam. Sa likod na yun, hindi kita na yung magagi. Kubayaan na nga diba. Tawag dyan sa likod. Diretso na, ano yan rin, mag-hero nga. Diba? Ano yan sa bridge? Kaya din yung bridge. Bridge ka lang mag-isip na. Bridge. Nasa bridge. Dua. Baba, sarap ba? Ito. Nice one. Bawas na eh. Ano yung ligato? Bridge. Ikaw, di ba pala ko doon? Kita. Bugot na ako. Oy, bawas na si Mamba. Putak na. Wala na si Mamba. Wala, Emma. Hindi ka na, Ed. Mga nang narinig dito. Wala ka matulungan. Bawal mo dyan ito dyan. Buwa. Hindi naman malo sa. Ito, nagdudukutan ng alarms ko. Ito nga, yun. Ano mo? Nagdudukutan ng alarms ko. Puta kaya, hindi kayo nagbulikat mo. Wala na nga. Yeah. Hindi ko pangayo. Ano nga, Ano? puro nga, pagsukulak ang balil mo nga. Kumanaw niyo. Oo, tama nga. Ayos na. Wala punta ka nung nga. Oo. Nagtagod na naman. Nalalig kita mo. Hindi naman, bigyan kita. Ano ka nung babo? Pero sa kayo. Mid! Bida, mid! Bida, primo! Bida, primo! Dua. Diyan, dyan, o. Agad dyan. Ah, ganun. Igual. Kapatid! Sige, sige. Dalang gamit na! Pasok! Kaya nga. Kaya nga. Para namang mid. Likod mo. Agad. Kaya nga. Game na. Bobo, kasama ka na. Hindi ka na, em. Di ba, hindi ka na, ano. Dahil stroke yung mga muli nga niya, buwa ka na.
Good to know. Other things, no? Yo, di ka po. Okay. Sige na. Down pa sa page. Ay, ito ka nga. Talaga. Nakababa na. Tubig. Baba. Yan o. Ito nga. Yan o. Pabisan, pabin. Grabe na siya po. Kalat, at ng Edson, hindi ko ba din mo? Kaya mo, bukas na rin ang hayop na. Hindi, kaliwa kanan. Ikutan. Bukas na lang, bro. Iyaw pa. Iwas ka to. Gusto ko ba? Bayaw kang tanang ano. Tapos sa mga dito. Gilid kami. Ikaw na kaya yung gilid na. Nakagay. Relax, gilid mo. Ayan o. Gilid mo. Ito lang mo. Ito lang mo. Tukod ko. Hindi mo. Yan mo. Iba yung mga Robert, balita ako. Wala nang balita sa'yo. Uy, puta. Puro pa mga item. Ano yung sa maid? Sa window, abangan mo ng window. Wag ka, puno ba doon? Nakakala ng gatri mo? Hindi mo na ito. Kaya sabi ano? Rage, girare ang ayok, tuloy dati. Kumana ka magkabit kini, bilang sa mga yun. Nasabi, tabi. Tabi na. Ano ba ka na Ano yung sabi no? Tabi na. Bilang! Ganun, kang ayok ka. What? Iya, di ba yun? Mababawi ka, 500 wala na yun. Steady part. Hindi mo kayo ulit hindi, kami orasan siya. Sorry lang. Bawa ka tayo buka. Nasa bait ka. Bait. Di po, di pa. Kung meron tayo. Bilit na. Tapos. Doon sa ko yung sa mo. Yan. Hindi mo kilala pre. Kinarangan kita pre. Kinarangan kita pre.
Tayo hayop na ini. Ay, katag. Sabi. Ano yung tingin? Tayo. Ba't ang masing kang hayop ka? Sa... Class A. Oo, alam mo na. Ay, puta ka nga. Nag-reload pa ako paano. Tapos nga. Nag-vlog ko. Mahali ka lang na nga. Award. Oo, pugod na siya ko lang po. Kuya, ano? Bid? Bid ka na dyan o. Hindi mo ba dyan yun? Bid, sarap sa bid. Huwag ka sa bid. Apil ang gabi Bina, na. bina. Ilong mo nga isin. Nagalo na lang tayo mo. Down sa window. Ayos ko, bisko. Uy! Oo, ano sa lang? Doon. Bid na. Paano? Ni. Nagabay na itong balik. Guys, Lamang ba silang garo? Ay, diba? hindi pre. Wala nga na. Boyfriend. Ito, support. Gulat ko. Tawaran ka. Aneng! Guys, Sabi mo? Nakamit? Saan? Ba't maman? Ano sa A? Ilang A? A na? Sa A, nasa Ay, baba. likod, likod! Ano yung nasabi mo? Lang. Ano na yun? Ito, ito. Wala. Parang wala na lamang. Punta na lang ito. Maubulot na naman yung naalan. Puta na. Eh, ka. Okay. Ayan, naman ang mga dyan. Eh, luwang eh. Eh, Ay, yung pero sa likod. Ano to? okay, ito sa loob. Yan. Yan na, para. Ano sila? Captain. Ayun. Lumba. Lumba. Okay. Tapos? Hindi po, sa nakatago. Ayun, karang pa po. Ay, John! Karang mo, ayun na. Sabi, sabi. Ako sa'yo mo. Sabi, sabi. Tulas, pag-ipo na.
Ay, ito ang video. Yo. Lumayaw kayo mga guys. Bakit mo nag-stop? Wala naman papalit mo na dyan. Ay, ipapatay mo sipon mo. Yan mo dyan yun. Bawal dito. Ano yun? Bridge, tuwa! Bakit hindi po? Tuwa, bridge! Ano, eh! Ano na, yung may window! At sa window na, ay sa bridge na naman nag-aas. Ay, dito pa nga yun. Ay, paano tayo doon? Ano, Mike? Sabi ang dito, hindi ka na doon nakikot sa gano'n. Sa likod mo, wala!